tricycle. Uy, gawa nila yan. Ginawa lang siguro ng may-ari ng tricycle yan. Aba, ang galing ah. Muha siya ng multicab niya. 3 wheels siya oy. 3 nga, 3 tricycle. Pala yan oh. Tricycle yan oh. Ito, ano? Pampasahero yata yan. Ha? Oo nga. Oh my gosh. Ang galing ng pagkagawa ah. Galing ang gumawa no? Ang galing ah. Ang galing. Bakit dahil na nagtatanghalian? Anong oras na ba? It's already 11. Hoy, mahingi nga. Mahingi. 11:10. Good morning, good morning. It's a sunny day, Friday. Nako, ang init ngayon. Punta tayo sa... Wala nyo kung saan. Anong ginagawa natin pag Friday? It's showtime. It's showtime! It's planned showtime! It's Friday! Planned showtime! Titingin tayo ng tanim yung bago sa ating paningin. Ayan. Yung mga rare plant ang kunin natin. Okay. Yeah. Piliin natin kung anong meron na wala tayo. Tingnan natin. Kasi katulad last time, di ba? Nakakuha naman tayo ng wala sa atin. Kaya by and by, makakakolect tayo ng mga plants na wala sa atin. Kaya lang, madami talaga. Sumisikip na yung lagayan natin, guys. Sumisikip na si Petit Jungle 1 and Petit Jungle 2, pero sige pa rin tayong hanap pa rin tayo ng mga rare plants na occasionally na yung medyo kaya sa bulsa. Okay? Let's go, guys. Saan? Sa Dao Terminal again, doon sa may Acacia. Yan. Let's go. Display uli dito. Oh, ang laki ng ano oh, yung May display uli. bili natin yung Alin? crocodile ano oh. Ayan. Oh. Oy, naaman lagi ka diha. Nagpahipi ka man. Nagpahipi. Okay. Sige. Ayun. Yun ang situation doon sa unang pwesto. Konti ang mga display, guys. At yung mga display nila, karamihan ay meron na tayo. So, tingnan natin dito sa kabila. Ayan. It's Friday. It's market day. Ano kayang balita dito? Maganda kasi ang araw, kaya masigasig din sila. Dadagdagan ng energy ng mga tao pag ganitong mainit-init. Ayan. Diyos, ang laki naman ng ano oh. Ano yun? Crocodile din, malaki rin. Taas palakihan ng crocodile na yun. Taas. Crocodile Dundee. Ito ang mga bagong ano. Hi, my vloggers! Hello! Kumusta? Mura gyapon. Painted lady, ma'am. Meron ka na lahat eh. Kaya nga, tinitignan lang. Tingin ka lang. Baka meron kang ano, ganito, yung bago ko. Kaso lang, tingin ka eh. Tingnan mo, yung cobra na ano. Ano yan? Cardboard yan. Pero meron akong mga sale. Ay, ang dami naming cardboard. Yan no? Yan Marami yan. kaming cardboard. Marami ka, pero wala ka pang ganito. Meron? Meron ka na. Oo. Nag-ano lang ako, yung wala sa'yo. Ha? Ha? Sana? Ayaw na. Ilan eh? Prince William, 1.5. Yeah. 1.5. Ayaw na. 1,000 lang. Binili ko sa'yo no? Di ba? Paano yung palisik? Nga na, last night. Wala. Yung puno diyan na? Maging puno no? Punuan? Hindi tayo. No? Bako pa na, di ba? Hindi, doble na. Ito na, Prince Albert. Meron kami ganyan no? Oh, ang Bapak laki. ayaw. Ang laki yan ah. Oh, Bapak. deal or no deal?
Yay. May crocodile na naman. Another crocodile. Ayan. Meron na kami yan pero walang ganyang kalaki. So, let's go to the other part. Kabila. Asan? Naala? Ay, ma'am. Ma'am. Hoy. Naaman may nga ano na. Long time no see, but now see now. Tagpila na? 350? 850. Na ako'y gipaliti nga na sa imuha. Dito. Oh, nakapalit ko ana. 700 lang. Mas dako dito ka lang. Gikuha na mo na. Mas dako. Ting dako naman tong imo nya nanganak na. Dili na ko mupalit. Nakapanganak na. Yata na ko 700. Dali mga anak ka na. Dali magturo ka nga na niya. Nanganak na. Ako lang itanaw na pa bay interesting dire. Ha? Nang Dili tanaw ka. kami ka na mga rare gyud. John Stone, ma'am. Nganak kabog, ma'am. Ha? Ha? John Stone. Gusto ni. Tony? Kailan ka na, oh. Christos Perma, wa, John Balik Stone. ingana unya ingana na pud ini Yeah, kabot dire ingana, ha yun. parehas atong giingon nimo nga dako. Tulong ko na kung ngada. Ay nga na, napoy baby na ko ako yan. Naaman may John Stone good. Yeah, right. Ha? Angela na. Saan na? Angela na? Ah, no? Dragon tail. Ah, Dragon Tail. Dragon tail. Angela. Sa inyo, madam. Madara kung 1,000. Kan. Mahala kani ba? Live ra ni madam dito sa bahay sa una. Ha? Buhulan. Ha? Inom-inom ka sa buhulan. Buhulan. Kato ni ato bitaw mo. Sa buhulan di ka? Oh. Ay katong gibuatuan nato sa kuan buhulan ba? Ay, Dool sa Sayas. Oo. ayan. Wa na siya kay numdum. Kalimot na si Sir. Oh, katong Hindi naman naman sa Burgos ba? Palit mama. Palit Kay last ana. One naman ma'am. Kay medyo na daan ma'am, promise. Sige, takas tamo na yan. Layo pa dyan Walang kung ikuhaan mo. Mo ba? Hello, ka ma'am. Burley Mark ni mo pila? Ha? Burley Mark. One ko naman na. Mama. Ikaw lagi kay girarani mo ning libo. Sa mga mahal man na sa daan mo. Alaman. Patungan na dyan nga gamay ma'am. Alaman. Na red cardinal na ka ma'am. Ha? Red cardinal. Naman mo yan. Naapot. Hmm. Kamu pa, kaya naganan mo mga cardinal. Hmm. Na. Tagpila na. Ihatag na nang mo 1-4. 1 ko po na daan ma'am. Promise. Isa. Ay, nalaman po na po yung hinaguan. Nadyo ba ikuhaan? Abot ko malipuho. Pero naana mong good may nga na food. Ito ni siya. Daing? Red cardinal mo ni red cardinal. Di, daing ampor. Di arag red cardinal na. dyan. Red cardinal ni. Limar ko siya, oh. Pero ano. Kamay na. Ano yun? Kamay kamagi. Sige, dapat mo po yun. Yan, ma'am. Kari mama, palitari man din. Medyo kay gato. Naway ano na. Naana po. Targeted. Oh. Walang mga bago. Kari ma'am, kalisod ni pangitaon ma'am. Ay, nabago. Tagsara. Kabarbaro ngayon ko atin sa enda. Ano doon? Wala naman na yata. Hawanin ay.
Hmm? Kanwan lang last month. Hmm. Tahu kan? Hah? Ano mga place na yun dito? Nice, nice plants. Ang meron sila. Hmm. Very, very beautiful. Murah na. Ay, salamat. 20 lazy. I am the one of your followers. 20 lazy. Hindi ako, 100 ah. Ayan ah. Painted. 450, ma'am. Ah, 450. Oh, 50. Sige. Ano na siya halin? Kaya nara, kung labay-labay niya, wala kong mupalit niya raba. Ang taon luya. Sige. Let's go, painted ladies here. Yeah. Pagkatapos sa dao, nagutom na tayo dahil tanghali na. Tanghalian na, nandito na tayo sa Dawis. Ano ang meron dito sa Dawis na dinadayo natin? Ang kambingan dito sa Dawis. Puntahan natin yung suki naming Ilocano. Ang sarap ng kanyang papaitan at saka yung kanyang kilawin. Yum, yum, yum. Let's go guys. Kain tayong kambing ngayon. Maghanap tayo ng kambing. Dito, meron yun. Asan na ba yun? Jumpa. Sa unahan pa. Gamay. Bayar dito pala. Oh. Meron din pala dyan. Stop Restaurant. daw. Restaurant. Maraming restaurant dito. Wow, ito na. Mahilig din sa papaitan mga pulis, oy. Oh. Masarap kasi ang ano nila dito, hindi lang yung papaitan. Yung bulalo nila, masarap. Ito na tayo sa Ilocandias, Kambingan and Bulaluan. Yes. Oh, order ka na. Order ka na ng take out. Nanapod me. Busam na ito yun, sir? Mana ya, aku order.